ginagawa mo? Inaldaw-aldaw nga bururay nagto'y alat Palpalapsek alumabas di kagawad Uray pa'y kasanutiki na panglaw da tao Di may sakit awang pa'y naawat ko Nagrigaten di kasasanuan Kabagyang makagawad Awan mangilista itinagan mo Ngamitin ta nagreklamo Tahan nga na'y surot tininagan ko Di kagawad ang nga makasaw Awan serbit po politiko Pilpilin na tao Tao at tutulungan na Di namin na kwarta Awan serbit po politiko Pilpilin na tao Tao at tutulungan na Di namin na kwarta Kami, nagpili kayo, tutulungan nyo. Uray pa'y sinutita, galistang tao. Umundo na membro, pamilya yu. Mimsika nga karo, bakit pinay bayanda ka? Kagaminad na tigura na kakin ka Nagrigaten di nagsasanuan Kabagyang makagawad Awan mangilista itinagan mo Ngamitin ta nagreklamo Tahan nga na'y surat itinagan ko Di kagawad han nga magkasaw Awan serbit po politiko Pilpilin na tao Tao at tutulungan na Di namin na kwarta Awan serbit po politiko Pilpilin na tao Tao at tutulungan na Di namin na kwarta Awan serbit po politiko Pilpilin na tao Tao at tutulungan na Di damit ang kwarta You're a great singer!